I tip lang sa pagbunot ng um, mani, um, puno ng mani. So, kapag hindi inararo yung um, yung field nyo o yung area nyo, um, dahan-dahanin nyo sa pagbunot kasi um, kasi yung uh, bunga ng mani, ma iiwan. So, dubli trabaho yun. So, kailangan dahan-dahanin mo. At pagkatapos, um, alisin yung lupa Ayan. Alis niya itaktak yung lupa. So, um, ano ang mangyayari pag nag, um, naglagpas na ng buwan sa pag -harvest? So, ang, ang mangyayari dun, maiiwan yung um, bunga. So, kailangan pag i-harvest mo nasa um, tamang edad na ng mani kasi pag nasubrana na, ayun, um, na ng trabaho na yun kasi kailangan mong kakalkalin yung uh, lupa. Ito na yung natapos natin na um, na binunot natin uh, na kanina. So ayun yung soybeans um, ayan nakikita natin so um may, so, ayun, may ilang mga soybeans. So nagsimula na rin may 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 bunga na rin 'yan. 'Yan. So ito na yung tapos natin so kailangan na natin naman mamayang anuin. Um, kunin yung mga bunga nito. So, sa pagtatanim ng mani, sa pag-harvest nito, uh, masasabi natin na nagmi-minimal tillage tayo. Kasi sa pagbunot natin ng mani, ayan, nabubungkal na yung lupa. Kasi natural yung paraan natin sa uh, pagbungkal ng lupa gamit yung um, angkop na mga pananim. So, alam naman natin na leguminous yung mani. So, ito yung um, nodule na nakuha natin kanina yan so malaki laki At, yan yung node yan ito yung na-harvest natin na mani sa atin so, ito naman ang um, gagamitin natin to as compost siguro gagawa tayo uli ng um, Mughal culture na bed gamit itong um, stem ng mani